Yes, Con, kasabay ng pagunita na ika-154 na anibersaryo ng kaarawan ni Yagat Andres Bonifacio, nanawagan ng isa sa kanyang mga kaapu-apuhan na sana raw ay hindi mabaon sa limot ang kabayanihan na ipinamalas ng kanyang lolo. Kanina, Con, ay nagkaroon ng wreath-laying ceremony at ang paggawad ng 21-gun salute sa harap ng Bantayog na tinawag na ang Supremo Monument. Dumalo rito ang mga kinatawan mula sa Taguig LGU, PNP, AFP, BFP at ilang mag-aaral mula sa Taguig. Panauhin pandangal sa pagtitipon ng isa sa fifth generation na kaapu-apuhan ni Gat Bonifacio na si Police Chief Inspector May Andrea Bonifacio na 17 taon nang naninilbihan bilang forensic chemist sa Southern Police District Crime Laboratory. Aniya, isang karangalan man ang maikabit sa kanyang pangalan ang legacy ng isang bayani, kadikit din nito ang responsibilidad na maging huwarang alagad ng batas. Sana raw ay di mabaon sa limot ng bagong henerasyon ang kabayanihan, hindi lamang ng kanyang lolo, kundi lahat ng kasamahan nitong nakipaglaban para sa kalayaan ng bansa. Aminado si Police Inspector Bonifacio na masakit sa kanila kapag naididikit sa katauhan ng kanyang lolo ang paggamit ng dahas, tapang at init ng ulo ng pangunahan nito ang rebolusyon. Ang hindi raw alam ng marami, edukado at malaki ang respeto ni Bonifacio sa kanyang mga kababayan. Siyempre, dinadala mo yung apelido ni Bonifacio, then merong mga taong manunukso sa'yo na parang ganun ka rin, or although mas ano na siya na ipinagmamalaki mo yung lahing pinanggalingan mo at saka yung kasamang responsibilidad ng apelido. Kodi nanawagan din ng mga kaanak ni Yagat Andres Bonifacio na sana raw ay tigilan na ng mga Pilipino ang paghahambing dito kay sa kanilang lolong si Yagat Andres at sa pangbansang bayani na si Gat Jose Rizal. Magkaiba man daw kasi ang kanilang estilo na ipinamalas nila nung panahon nila. Pareho daw silang dapat nakilalanin dahil sila raw pareho ay nagpakita ng kabayanihan. Connie. Maraming salamat, Rida Reyes.